The strongest waterfall in Europe. Rhine. Yung pala spelling niya, R-H-E-I-N. Time check. Zuri. Sa Zuri. 6:30. Madilim pa rin. So, late. Compared sa Philippines, late sunset, late sunrise din. What's up mga gala? This is day, hindi na namin alam. Pero dito na kami sa Zurich. O Zurich, Switzerland. So for today, ang itinerary namin is ito pala yung outfit namin, no? Okay, yan. Itinerary namin is Rhine Falls sa Scaffhausen. Tama ba yung pronunciation ko? Tapos Cuckoo Clock Tower sa Titisee. And then babalik din sa Zurich para tingnan yung sa Lindenhof yung CLOY sites doon. So ngayon breakfast lang muna. So ano po itong fruit na to? Comment below. Cold cuts pa rin. Iba't ibang cold cuts. Ano yan? Ano lasa niyan? Tikman mo. Ano lasa? Asim? Asim. May fruit siya, pero Rhine. Rhine pala rin pala po. The most strongest powerful waterfall. Europe. Bago kami pumunta dito, dumaan pala kami Germany. Bumalik ulit dito sa Switzerland. At the shortest route. Picture tayo doon. Zoom in. Ayun o. Ayan po. Salamat po sa aming sponsor sa aming jacket. Si My World in Minutes. Sa pa-jacket at pa-gloves. Ito po sa Rhine Falls. Hindi Rhine, kundi Rhine. Sa Schaffhausen, Switzerland pa rin. Pero need dumaan sa Germany bago bumalik sa Switzerland. Ay no, lakas. The strongest waterfall in Europe. Rhine. Yung pala spelling niya, R-H-E-I-N. May mga fish daw na nandito. Rainfall. Uy, laki nung to, swan. Swan pala yun.
Ang lalaki nila. So, hindi lang sila, ano tawag dito? Ano yung bibe? Hindi lang sila duck, kundi swan. Laki. Tama rin na hindi sobrang init. What's up mga gala? Rhine Falls Foreign. And mamaya, pupunta namin ng Titisee. Germany daw yun, nasa Germany. And yun pala, by the way, yung language pala dito, iba, pero mostly German. Kasi malapit sila sa Germany. Tsaka, ano ba? Iba-ibang bansa nandito malapit eh. Italy, Germany, Austria, isa pa dito eh. Hindi ko Ay, kita. Top view, Rhine Falls. Ayun o. Lakas din. Ayan po, nakabili po kami ng Heidi na libro para sa kay Luke saka kay Cody. So kahit di ko pa rin siya kilala. Titisee Passage. Sabi nyo, data, sa Germany. Ang ganda, flag! Sa Titisee. Hindi ka makakasi ng Titisee dito. Labo mo, pre. Sprite. Fanta. Sausage, chicken, fries. Pata ba to?
dito po kami sa cafe Mülhe ba? Sa wakas may rice na kami. Excited na kami kahit konting rice. Drubba shopping. Ito, yung clock na to, alam niyo ba kung magkano? Ayan, 13,000 euro. Oh, may nag-dance pa. Ay, may dancing pa. Ilang ano to? Mabigat. Oh. Wait. 1.5. This is 3.2. You can see these two clocks here. The main difference are mga isda, di gumagalaw. Pero nagwawag ng tail. And steady lang sila sa Mga stream. mahulog-hulog. Oh, nice. Blue sky, Ducky. Ano, may video ako kasama ito. Oo nga. Ayun po, parang ngayon lang nakita ng duck dito pa sa Germany. Makain siya ng grass. Gusto ko yun, oh, yung green yung leg. Tirador. May baril pa natin yung tirador. Dicke Steine rein. To walk uphill towards the university, then the government decided to build a special funicular. Munsterbrucke ba? Zurich. Ano, fountain, water fountain daw na potable. Ito nga yun. Ano, masarap tubig? Ang tubig? Pwede ba yan inumin? Oo, sabi sa internet. Baka mag-diarrhea ka? Nag-diarrhea ko. May, ay, umambon na. Yun po, nag-Starbucks kami at nagpapatila ng ulan dahil inabutan kami ng ulan.
Dito sa Zurich. Ano to ang akin? Decaf na caramel macchiato. Caramel macchiato na hindi decaf. Kasi sikmunain na naman siya. In a rainy day. Picture ano? Shot. Uy, may ano.